Sound check, idol. Sound check lang. Yun, bigyan kitang sound check. Yo, sound check natin yung ano yun, habal-habal. So yan mga boss, sobrang init ang panahon dito. Daw! Ha? So yan mga boss. Yan, alaga natin. And then, sound check natin isa mga boss. Yan yung pipe natin. So ganun pa rin yung pipe natin mga boss. And then, naka-titanium. Yan, sobrang init. Doble yung kanina natin. So, di pa dumating kasi yung ating decals mga boss. So, yung decals natin is pinagawa talaga natin na may pangalan. Then yun, sound check natin. Yun. Boss, ibomba natin boss, ibomba. Doon natin, ilapit natin yung cellphone sa tabot sa mga boss para marinig niya yung tunog ng ating papipipe na napaka mamaw natin yung cellphone sa tabot sa mga boss. And then, nakakuha tayo mga boss. Nakabiswa na rammer. Ayan. And then, let's bike na carb 28. So yun, tingnan natin dito. Yan yung DIY rammer natin mga boss. And then 25 and then 28 na carb, yun lang yung baho natin. And then stock CDI lang tayo. Yun yung tindig ng motor natin mga boss. Siyempre stock oil din. So carb lang talaga baho natin mga boss. And then pipe. Yung pipe natin mga boss, meron kasi itong para sa ilalim yung tubo na sa electric pan na tubo, tapos binutasan ko. And then yun yung nasa loob, hindi na yung screen. Kaya ganyan yung tunog niya mga boss. Isa. Yun, namatay. Ayaw na mag-start. Yun lang yung sound check natin mga boss. Thanks sa comment, ride safe palagi. Ayan, sobrang init yung panahon natin. Bye bye.